Makas is bunak. Talatan. Naday. Naday. Gusto ko mga nalaing, Mar! Adati! Alalati! Nakita ko din! Alalakitaan to! Anong alalya? Kitang tamang! Itoy! Itoy ko nakita tatay! Ayan na. Mangluluko kasi ka. Abang siya, luluko nak. May ka. Anak, agluko-luko. Nakita ka talaga sunat tatay itoy. May ka. Sasayang ang oras ko, may ka. Hala po, Diyos ko, nakadadong barangay. Nakiidan niya. Maghala na mantikwa. O tao, paglaok ko lang ti spaghetti. Diyos ko, nakadado ni. Diyos ko, may makatagari dita aso dita ya. Ay, Diyos ko. Nyam. Lotte! Apay! Papapintas na ka, disturbo. Kita ko di aso diyan niya, apay makatagari si ka. Ano mo to? Apay ang makatagari kayo. Wala nag-healthy. Mama, adagtagtakaw ti marunggay, iso agtagtagan di aso. Ana? Adagtagtakaw marunggay? Nalaki tao man, ingka pabulusan. Bulusan di ay aso dyan. Pabulusan. Sige. Pabulusan ka man, ha? Oh, ayos. Makamas na si Dodo. Galalala marunggay. Ay! Merci utang washing, hindi bayad. Suki, bayad utang. Ma'am, doon tayo Bombay. Ha? Ibagang maawa na. Ibaga. Ibagang manapanak, Jikwa. Jital talong. Ibaga. Ibak na diya talong. Si Mercy. Suki, ala, mama. Si mama punta. Mang! Ala na yan? May katiman, Lottie. Laglag ka na lang ng obit. Oh, nakita ko, Mercy. Andyan ba kay? Mercy. La. Ay, daga! Ay, Diyos me! Laking daga parang tao. Daga! Lagot ka sa akin ngayon na daga ka, ha? Ay! Kapisa! Hay, lagot ka ngayon. Ha? Sino uminom ng gamot? Dito? Yung gamot na pagdag... Lottie, ayun po! Apa yung tagtong ka nga ito? Mamang! Diyos ko, alam ko makapagito ka mo. Abay, tungangan ka, anak niya, isisipan. Pagawon, anita ko, isisipan. Tatay ko pa yung isisipan, no anatiin mo na. No itlog, no manok. Apo, easy. Kat umuna, ada itlog, gamin. No awan ti itlog, di awan ti agpis sa nga manok. Kasano mo na baga? Kasano garod nga akwa, agkaroon ti itlog, no awan mati manok nga ang mangitlog. Di ka dek? Itlog garod. Hamoy papilit, manok, ti mo na. Nakawawat niyo na, itlog! Manok! Nya po, Diyos! Ana, napailaban na? Ay, wong gayang! Ni Apo Diyos gayang ti mo na, anak. Ay, Diyos ko! Ay, praise God! Nagrugi dito, manang biday, agad-agad ba?
delikado sa lagi ito nga buko baka masisitin nagdalaki ding ako ayan. Oh, hang kayo agtintinag dita matinagana lang dito oh. Uy, heaven.